Pero tunog studio at feeling studio. Amazing! Pantay ang tunog ng boses, pati ang tunog ng gitara. Walang audio editing app na kailangan. Walang special camera application na kailangan. Yung camera mo lang talaga. Diretso lahat sa gallery. Ito lang yung mga kailangan mo. Kailangan mo lang ng isang VM800 condenser mic, earphones, cellphone, gitara, at isang V8 Soundcard. Kailangan lang natin i-connect lahat ng gamit natin dito sa V8 Soundcard. I-adjust mo na lang yung mga tunog, kung gaano kalakas yung mic, kung gaano kalakas yung gitara. You're good to go. Ito lang yung mga sasaksakan mo dyan para sa isang simple cover. Okay? Itong Live 1 para sa phone for the recording, headset for your earphones, and then itong cord na to is for the condenser mic dito. And then itong huli is for the acoustic guitar. Salita ka ba o isang pangungusap? Kasama ka ba sa aming diksyonaryo? Sa aming diksyonaryo, kapag ang tao'y mahilig mambola, bolero. Kapag ang tao'y mahilig uminom ng Yakult, ay akulero. Gusto kong kumain ng gulay, kahit na ano, kahit petchay, o kaya naman fresh na sitaw, o kamatis na sa mata ay pampalinaw. Baby, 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 baby. Okay mga ka-jam, ngayon nakita nyo na kung gaano kaganda yung V8 Soundcard natin sa pagre-record ng ating song covers. Ayun lang mga kailangan, ulitin natin. VM800 condenser mic, isang earphones, at acoustic guitar. Syempre, uli, itong V8 Soundcard natin. Sana may natutunan kayo at sana nakatulong ako sa inyo. And ito na siguro yung setup na tunog studio, pero hindi siya ganun kamahal. Less than 2,000. Makakuha na kayo niyan. And kung nagustuhan nyo, pa-like na lang ng video and pa-share sa friends para makatulong din. And see you sa next video. Bye!